ng ano habang mag-almusal. Nalipapasa.
14 million people. May ganang shout out. Thank you so much. Night 2. Thank you so much. The drifter. The drifter, thank you so much. I'm watching the rally in front of Senate. Gisipa ni Che Guevara. Gisipa niya si Che Guevara. Okay. Di man, way man kabalos. Sinipa niya. Three likes. Thank you so much. Nanipa ka, Che Guevara, ha? Oh, people, my love self. I'm Saksay Idol. Thank you so much. C23 Mix Vlogs. Thank you so much, sir. Thank you so much. 9 million people shout out. Grabe yung vlogger ni Duterte. Ang bancho. Ay, ang toast. Gani. Himuin siya cake. Kaya ako nagigalimuan ko. Hindi man amo na. Ang happiness niya pala. Ang happiness ni mga taga-kwarta gago. Uy, siya na baklan cake ni. Pinarak tuig, uy, tanas kalit. Ginabaklan cake, kinikanan niya. Maluoy.
Hi. Mashallah. Two million people, shout out. Nood tayo ng rally. Nood tayo ng rally sa sa Senate. Shout out Che Guevara. Pinapanood ko yung video mo. 17 million people, mega love shout out.
Rally yan nung nakarang araw guys sa harap ng Senate. Yesterday yata o nung nakarang araw. $12 million people, shout out. Sino to? Hindi ko makita. Away ka. Madilim kasi. Hi, Mix AMBC 23 Mix Vlogs. Okay lang po. Babalik lang din mag-live. Thank you so much po. Abdel Rahman, thank you so much. Alhamdulillah. Ang tigulang, maraming malwala.
ko di bala na inagambal kat nakit mo karon pagwa ko to sagwa wala ko may nakita ang sagit. Di na butang mo. Sa isa pa kadlang wala na ko may nakita ang sagit ng bako to na ubos na buhay. Ikaw pa na isa. Ate ko kung tatay mo eh. Ikaw kung tatay mo sa lakat yan kasi maglakat ikaw na sa Antes sa lakat tatay mo ikaw. Yan ang isang kahalo mo tinatalo ka ko. Antes sa maglakat ikaw natin ikaw na sa akin. Wala. Kasi pagkakala sila sa labi ko ako ng pati.
2 million people, shout out. Aray ko. Sige.
Pastilan. Hindi ako damo dito sa bawo mo. Kaya mo ginapatubig ako. Tubig yun ang tubig. Ika na, hinto mo. Bakit yan? Huwag na pamara ako sa tubig niya. Hindi na pamarami ka. Yung mga magyabong ko mo, pamarami mo. Kung ko may gamay na. Kuno mo lang. Pagpaan mo lang ang wala. Lugos.
kuha mo. Tapon yan ko ay makundon. Tapon pag ko ay makundon. Yan parang Pati ilang pagkato, scripted mga aling ang